Hello everyone, this is Chessa Lopez Mondok and welcome to my channel. Paano ka nga ba papayat in just 15 days lang guys? Imagine, 15 days. Just keep on watching. Alright guys, on this video I'm going to show you on how you're gonna lose your weight in just 15 days. So before ko share sa inyo yung ways and tips kung paano nga ba pumayat within 15 days, I just want to share a short story about myself. Kung paano ba ako tumaba in just a month lang. So ito yung nakakaloka dito guys. Kasi guys, nung bata pa ako, mahilig talaga akong kumain. I love eating. Sobrang masarap kasing kumain, alam mo yun. In anything, kinakain ko siya. Kahit ano ba yun, nakain doon sa table, kung ano yung makita, kung ano yung magustuhan ko, binibili ko. Mahirap para sa akin yung magpataba that time. Yung katotohanan. Tumaba ako ng sobra, guys. Hindi totoo to. Kahit kumain ako ng napakadaming pagkain, yung plates ko as in, ang dami kong nabobonus. So, talagang wala akong control na sa pagkain. And also, matakaw ako ng chocolate. And hilig ko kasi talaga yung mga sweets. Which is, sobra pa naman nakakataba yun. So, kumakain ako ng chocolates, which is out of control. So, pag meron akong chocolates, kumakain ako hanggang sa maubos ko siya. Basta, kahit ano yung ibigay mo sa akin, kakainin ko yan. Kasi pagkain yan eh. Okay? Tsaka hindi ako nagtitira ng pagkain sa plates ko. Then guys, nung mapunta ako ng Europe, kasama yung aking husband, pinagluluto ako nila ng sari-saring pagkain. Yung yung mga pagkain na hindi ko pa natitikman. Ang sasarap pa naman. So, excited ako palaging kumain at matikman yung mga recipes nila. So, yung husband ko, lagi siyang nagluluto para sa amin. And also, yung kapatid niya, palagi yung nagluluto ng sari-sari din mga recipes. Ganun din yung parents niya. Pinagluluto ako na kakaiba. Gusto nilang ipatikin sa akin yung mga pagkain na hindi ko pa talaga natitikman, which is sobrang sasarap. And sobrang excited ako palaging kainin at matikman. Kasi syempre dito sa atin, ano ba yung mga pagkain na traditional foods, diba? Kagaya ng mga adobo, kaldereta, fritada, yung mga gano'n. Syempre, gusto kong matikman yung mga pagkain na kakaiba, which is especially sa place nila yun. Yung place nila is sa Hungary. I-search nyo na lang. Okay? Yung mga wala dito, dun ko natikman guys. Sobrang sasarap at hindi ko mapigilang kumain. So, talagang sobrang pleasure para sa akin na matikman yung mga pagkain yun. 3 months ako dun sa Europe, guys. So, in 3 months na yun, guys, imagine, from 115 pounds, tumagdag ako ng sobra in just 3 months. Naging 135 pounds po ako. Dumating ako ng Pilipinas, sabi nila sa akin, anong nangyari sa katawan mo? Bakit ang taba-taba mo na? Sometimes nakaka-insecure din, tapos nakaka-worry, tapos parang yung confidence mo bumababa. Kaya guys, napilitan akong mag-reduce ng timbang. Diba? Sobrang taba ako dito compare dito sa ngayon. Diba? Well, ngayon, kung makikita niyo yung face ko,
medyo, medyo mataba pa rin siya, diba? Compare nyo naman dito sa view na to. Sobrang taba ko. So, hindi mo akalain na tataba ko ng ganyan. Parang nag-iba talaga yung itsura ko. So, ito, i-share ko itong video na to para din dun sa mga girls na payat na akala nila hindi sila tataba. Nakagaya ko. So, sana ma-inspired ko kayo dito. Dapat hanggat payat kayo, i-maintain nyo lang yan. Kasi posible talagang tumaba ka pa rin. Okay, kagaya ko. Hindi ko naman in-expect, diba? In just 3 months, lumobo ko. But anyway, guys, from 135, yung pounds ko ngayon is nasa 115 pounds na lang. Pero may muscle pa din. yung face ko, medyo may pagka-chubby pa rin siya. Okay guys, alam ko na marami sa inyo na gustong magpapayat. Sa katotohanan guys, wala pang magandang gamot na naiimbento para sa pampapayat. Kasi guys, may mga binebenta nga sa butika pero panandalian lang yung effect niya na kapag itinigil mo guys is ang result ay babalikin mo yung katawan mo sa dati. At isa pa guys, maraming side effects ang mga slimming pills. Dapat mong tandaan yan. Hindi siya maganda sa katawan mo. Kaya, huwag mo lang i-try yan. I-share ko na sa inyo kung ano ba yung mga tips na dapat gawin para kayo ay pumayat. Okay, 1. While dieting, no exercise. Eating less than what the person is used to might result to lack of energy and feeling of tiredness, which is not good to our bodies. Based on my own experience guys, nung mga time na palagi ako may ginagawa sa bahay tapos parang hindi ako mapakali kapag wala akong ginagawa. So yung activities talagang sobra para sa katawan ko na it's like whole day, ginagawa ko siya from morning even until evening. May ginagawa pa rin ako na mga activities sa bahay. So hindi naging maganda kasi one day nakaramdam ako na parang mahihilo ako, tapos parang nagpo-blurred yung paningin ko. Kasi, and then I realized na hindi pa pala ako makain nung time na yun. So, yung kinain ko is sobrang konti lang, tapos sobra pa yung trabaho ko. So, doon ako naka-experience ng ganun mga pangyayari. So, guys, I don't suggest na habang nagja-dieta kayo, dadalihan nyo ng strict exercise. It's not good. Number 2. Dieters can now skip eating rice, bread, or pasta, or at least temporarily. Take note that carbohydrates is a common culprit when it comes to weight gain. In Tagalog, huwag kang kumain ng kanin, tinapay, o pasta. Kasi high in carbohydrate siya. So talagang tataba ka dito kapag palagi mo siyang kinain. Siya yung nagiging taba sa katawan nyo na hindi naman na ilalabas ng ating katawan. The same applies for sugar. Huwag kayong mag-aasukal, no candy, no soft drink. Kung hindi zero sugar or hindi siya light. Hindi siya suggested. Basta guys, iwasan niyo yung asukal kasi hindi talaga siya maganda sa katawan. At isa pa, pwede siyang mag-cause ng diabetes. Kasama na din dito guys yung mga prutas. Hindi lahat ng prutas pang-diet pa. I can only suggest na kumain kayo ng, for example, yung apple, oranges, yung peras. Kasi guys, it's proven na pwede kayong mag-reduce ng weight. At isa pa guys, pahabol. Pwede rin kayong kumain ng bayabas kasi hindi rin siya masyado sa sugar free. As much as possible, don't add salt to your food. Somebody advised me to stay away from the salt and was given of a 1/3 teaspoon limit per day. Noted that this is not much of a sacrifice since the number of foods items such as meat already salted.
For example guys, yung kagaya na lang ng tapa. So, kahit hindi mo na siya lagyan ng masyadong mantika, kahit yung konting-konti lang, kasi may sarili na naman siyang oil. So, kahit nga wala na siyang timpla, diba? Masarap pa din siya. 4. Use your fist as a guide. So, how do you know how much you need to eat each meal? So, my tip here guys is to use your fist. Sabi nga nila guys, kung gaano kalaki yung kamao mo, is ganun lang din yung dapat mong kainin. So, dito, kailangan dapat included na yung for example, yung mga ulam, yung mga fruits, yung rice or pasta or whatever, dapat yun lang yung kakainin mo kung gaano kalaki yung iyong kamao. I also guys recommended to eat fish, chicken, eat only chicken breast, okay? No beef, no pork, no fat. Number 5, eat only after 5 hours. Avoid snacks for every so often. I believe that the meal should be properly paced. So, dapat every 5 hours yung pagitan ng inyong meals. For example, kumain kayo sa breakfast nyo at 7 a.m. So, dapat kumain kayo for the next time, which is for the lunch at 12 p.m. So, dapat magkakount kayo palagi ng every 5 hours. So, ganun din yung gagawin nyo for the dinner. Dapat, for example, yun nga, kumain kayo from 12 p.m. So, kakain kayo for the evening, 5 or 6 p.m. So, okay na yun. No snacks. Pagdating ng 9 p.m. And to those who cannot last for 5 hours without food, if you feel that you're having a headache, so you can eat biscuits and you will be fine. Plus water guys. So, pag nakaramdam kayo ng pananakit ng ulo, pwede kayo kumain ng biscuits or uminom kayo ng maraming tubig that will sort out your problem. 6. Don't eat after 9 p.m. It's not good for the body. Unlike some diet program that discourage people from eating after 6 p.m., my suggestion is you can have your dinner snack until 9 p.m. Pero mas maganda guys kung kakain kayo, for example, at 7 p.m. or 6 p.m. for the dinner. And then, dapat may space kayo after 2 hours of eating before kayo mag-sleep. Huwag yung pagkakain nyo tutulog na kagad. Nakakataba ng tiyan yan. Nakakabagal kasi ng metabolism kapag humiga ka na lang after mo kumain. At possibilities niya is tataba ka talaga. Okay? Kasi na-stress yung stomach mo and also hindi nagtatrabaho ng maganda yung digestion mo sa gabi. So, dapat kumain kayo before sumapit yung 9 p.m. Mas recommend ko siya. Number 7. Ito talaga ang pinaka-suggestion ko at pinaka-important sa lahat guys. So, kasi kapag wala to, paliwala lang din yung ating diet, diba? So, dapat drink lots of water. It's very important guys na uminom kayo ng tamang tubig. People have always been advised to drink at least 8 glasses of water, addressing the problem of having different sizes of glasses. Now, it's suggested to drink at least 2 liters of water every day, up to 3 liters per day would be ideal for that. Kailangan uminom ka ng 2 litrong tubig araw-araw. At kung pwede nga lang, dapat mga 6, diba? Kasi guys, yan yung magtatanggal ng mga toxic sa inyong katawan. Yung mga asin na mga nakadeposito sa inyong katawan na hindi lumalabas, siya yung makakatulong para dito. And isa pa guys, additionally, every morning, I suggest na uminom kayo ng warm water kasi napakaganda na sa digestion and detoxification siya guys, which is napaka-healthy talaga niya pag ginawa niya siya everyday. So, kung gusto niyo magkaroon ng healthy lifestyle,
Huwag niyo kalimutang uminom ng tubig, which is a warm water, every morning. Even not every morning, you can do it like anytime guys. So also it helps your digestion. Kung may constipation kayo, pwede rin siyang makatulong at makapagpalabas ng mga toxics nyo. Nakakapagpa-normal din siya ng metabolism, at kung may acidity ka, pwede rin siyang makatulong. So, ito talaga guys, ito yung pinaka number 1 para sa akin. Napaka-importante ng warm water sa katawan ng tao. Kahit naman hindi warm water, diba? Pero, kung may mga problema kayo sa mga digestion nyo, uminom lang kayo ng warm water guys. That will really help. Inilalabas din niya yung mga fats na nakastock dun sa inyong tiyan. So, talagang it's very good for the body. Siyempre guys, I suggest na dapat palagi kayong may baong water sa inyong mga bag. Kasi mas makakabuti na anytime na gusto nyo uminom, huwag mo nang intaying mauhaw ka. Uminom ka na kagad kahit hindi ka pa nauuhaw. Para maiwasan mo rin yung magkaroon ka ng mga UTI, yung mga bato-bato, dapat maiwasan nyo yan. So, kahit hindi ka na uuhaw, uminom ka lang. Anytime. Kasi walang masama dyan. It's really advisable na dapat rehydrate yung body mo. And lalo pa din sa mga may init yung lugar, dapat talaga mainom ka ng tubig para maiwasan mo ang dehydration. Kung gusto nyo talagang pumayat, is dapat gawin nyo yung daily routine nyo. Dapat matyaga kayo and motivated. Kung wala kayong patience, hindi nyo yan magagawa. Okay, so yan yung mga tips ko sa inyo guys. Sundin nyo lang yan, and I know na kaya nyo. Magtiwala kayo sa sarili nyo na kaya nyo. Dapat malakas yung control mo sa sarili mo para matupad mo yung ina-achieve mo katawan. So at least yung aking timbang is hindi na ganun kabigat kagaya sa dati. At least nabawasan siya guys. And yung waistline ko from 32, ngayon 25 na lang. So which is I'm so happy na na-achieve ko ulit yung dati kong waistline and yung dati kong katawan. Alright guys, so hanggang dito na lang yung video ko. Sana nakatulungan ko kayo at na-advise ko kayo ng maganda. Sana panoorin niyo ako sa aking next video, and please don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates. Thank you.